Si Catherine Bernardo ay isang artista na kilala hindi lamang sa kanyang taglay na kagandahan at talento, kundi pati na rin sa kanyang pagiging isang mabuting aktres, kasintahan, kaibigan at anak. The Philippine Showbiz List presents Very Good Girl Ba si Catherine Bernardo? Catherine as a good daughter. Sa isang interview kay Catherine, natanong siya kung paano niya inaalagaan ang relasyon niya sa kanyang mga magulang. Anya nakatulong sa kanya ang pagiging bukas niya sa kanyang mga magulang at sa tuwing nag-uusap daw sila ay wala siyang anumang bagay na itinatago sa mga ito kahit na konting sekreto dahil alam niya na maiintindihan siya ng kanyang mga magulang. Sinabi rin ni Catherine na sa tuwing kailangan niya magpa-boost ng confidence ay tumitingin siya sa kanyang ina para sa kanyang encouragement at reassurance. Malaki rin ang pasasalamat ni Catherine sa kanyang pamilya dahil palagi siyang ginagabayan ng mga ito, lalo na sa pinakamahirap na desisyon niya sa buhay. Naniniwala rin si Catherine na mga ito ang kanyang biggest fans dahil todo ang support ang ibinibigay nila kay Catherine. Dahil sa suportang natanggap ni Catherine mula sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa kanyang mga magulang, ay hindi niya nakalimutang ibalik at magpasalamat sa mga ito sa pamamagitan ng pagpapatayo niya ng kanilang family's dream house. Noong ang August 2021 ay nagbahagi si Catherine ng mga larawan na kuha sa update ng construction ng kanilang dream home. Kasama niya rito ang kanyang pamangkin na babae na si Lexine at ang kanyang ina na si Luz Viminda Bernardo. Mababasa sa caption ni Catherine, Slowly getting there, I can't believe it's finally happening. Sa kanyang panayam sa magandang buhay noong July 30, 2019, unang beses na nagpahayag si Catherine tungkol sa naturang property. Inihayag niya na gusto niya kapag nagpatayo na siya ng dream house nila ay yung na-envision na ng kanyang ina kung ano ang gusto ng kanilang buong pamilya. At makalipas nga ang halos isang taon, noong March 9, 2020, inihayag ni Catherine ang groundbreaking ng bagong tahanan ng kanilang pamilya. Sinabi rin niya na hindi pa rin siya makapaniwala na natuloy na ang construction matapos ang tatlong taong pagpaplano. Sinabi rin ni Catherine na ang pinapatayo niyang bahay ay para talaga sa kanyang mama at papa dahil yun ang dream house nila. Sa Instagram account na kanyang ina, ibinahagi nito ang drone shot ng kanilang tahanan sa Antipolo na nagtatampok ng mga floor-to-ceiling glass window, pati na rin ang nakamamanghang tanawin ng lungsod. Catherine as a good friend. Sa kabila ng kanyang kasikatan, si Catherine ay isang tao na hindi nakakalimot sa kanyang mga kaibigan. At isa sa kanyang mga katangian bilang kaibigan ay ang kanyang pagiging maunawain. Sa mundo ng showbiz, mahirap makahanap ng tunay at pamatagalang mga kaibigan. Ngunit ang pagkakaibigan ng mga cast ng Too Good To Be True na si Catherine at ang kanyang best girls at kapwa aktres na si Ria at Tide at Alora sa Sam ay nagpapatunay na ito ay posible pa rin sa kabila ng mga kontrobersyal na issue at hectic schedules. Sa isang interview kay Ria, ibinahagi niya kung ano ang higit niyang na-appreciate tungkol kay Catherine bilang isang malapit na kaibigan. Ani Ria, nagawa nilang magtatag ng isang pagkakaibigan na may tiwala, katapatan at pareho sila nagkapagbigay ng payo sa isa't isa. Naging magandang impluensya rin daw si Catherine kay Ria. Napaka-supportive rin ni Catherine sa kanya. Sa katunayan ay itinuturing niyang parang nakakatandang kapatid si Catherine kahit na mas bata pa ito kaysa sa kanya. Lalo na daw noong baguhan pa lamang si Ria sa mundo ng showbiz. Kay Catherine siya nang hihingi ng mga payo pagtungkol sa mga bagay na may kinalaman sa kanilang trabaho. Samantala, para sa actress comedian na si Alora sa Sam, itinuturing niya ang kaibigang si Catherine bilang kanyang Christmas Savior. Sa Instagram noong December 2021, pinasalamatan niya si Catherine sa pag sa kanya na ipagdiwang ang bisperas ng Pasko kasama siya at ang pamilya nito sa halip na mag-isa. Caption ni Alora sa kanyang Instagram post, I was okay being alone on Christmas Day, pero sabi niya, Wag, my Christmas Savior, thank you mommy, love you regalo mo na sa akin presence mo at ng family mo, tsaka yung sopas ni Kuya Marco. Kalakip ang mga larawan nilang dalawa ni Catherine na kasamang nagdiwang ng Pasko. Sa isang hiwalay na post, pinasalamatan din ni Alora ang pamilya Bernardo sa pagbubukas ng kanilang tahanan sa kanya at pagbibigay sa kanya ng hindi malilimutang Pasko. Hindi rin nakalimutan ni Alora na pasalamatan si Catherine, pati na rin ang long-time boyfriend nitong si Daniel Padilla dahil sa pagdala at pagsama sa kanya sa kanilang trip to Thailand noong May 2022. Anya first time niya makarating sa naturang bansa at ma-experience ang kagandahan nito at hindi rin siya makapaniwala na si Catherine at Daniel pa talaga ang nakasama niya. Pinuri rin niya kung gaano ka-humble at ka-down to earth ang magasintahang Daniel at Catherine. Humanga rin daw ang kanilang tour guide nung marinig nito kung gaano nagmamalasakit sina Daniel at Catherine sa kapaligiran. Makikita sa video na ibinahagi ni Alora sa Instagram na kumakain sila gamit ang dahon ng saging bilang kanilang mga plato habang casual na nakaupo lang si Catherine sa gilid ng isang sapa. Catherine's Compassion and Responsibility for Animals hindi lingid sa kaalaman ng mga tagahanga ni Catherine ang kanyang pagmamahal sa mga alagang hayop. Sa kanyang mga social media post madalas na nakikita ang mga larawan niya na kasama ang kanyang mga fur babies na sinatala, Cloud, Kaya, Chloe at Summer. Ngunit ang kanyang pagmamahal at malasakit sa mga hayop ay umaabot na sa mas malalim na antas. Isang magandang halimbawa na rito ay ang pagiging Certified Animal Welfare Advocate ni Catherine para sa Cara Welfare PH sa isang Instagram post noong March 4, 2020 ang naturang non-profit organization ay malugod na tinanggap si Catherine bilang bahagi ng kanilang pamilya. Ayon din sa post na si Catherine ang magiging champion ng kara at ambassador para sa animal welfare na nagpopromote tulad ng pag aadapt ng mga pusa, CNVR para sa mga community cats, at humane education o animal welfare and responsible pet ownership education. Sa isang hiwalay na post, makikita si Catherine na suot ang iba't ibang kara-advocacy shirt at nag-post kasamang iba't ibang mga rescued animals. Catherine as a good girlfriend. Ayon kay Daniel Padilla, sa loob ng labing isang taon nilang relasyon bilang magkasintahan ni Catherine, ay hindi raw nila naranasan ang mag-cool off at sa pagkakatanda niya, may mga pagkakataon lang na hindi sila nag-uusap ng ilang araw pero naaayos pa rin nila. Sinabi rin ni Daniel na tulad ng lahat ng nasa isang relasyon ay nag-aaway sila at nagiging masaya rin. Dahil matagal na rin sila magkasintahan, tansyado na rin daw nila ang isa't isa, kaya hindi na sila sasabay pa kapag may isang hindi na maganda ang timpla. Samantala sa isang YouTube vlog ni Erich Gonzalez, natanong si Catherine kung isa ba siyang submissive girlfriend kay Daniel na agad naman niyang sinagot na no. Papapaliwanag pa niya na ang ikinaganda ng relasyon nila ni Daniel ay walang dominant at walang submissive sa kanila. Dapat daw ang mga babae pinaparamdam sa mga boyfriend nila ang pagkalalaki nila pero at the same time ay dapat nire-respeto rin ng mga lalaki ang desisyon ng kanilang girlfriend ibinunyag ni Catherine na mayroon silang rule noon na hindi nila maaaring tapusin ang araw nang hindi nariresolba ang mga hindi nila pagkakaintindihan. At kamakailan lang na ibahagi ni Catherine na napag-uusapan na nila ni Daniela mag-settle down pero matagal-tagal pa raw ito mangyayari dahil sa peak pa sila ng kanilang careers. Kailangan din daw nilang magtrabaho lalo na ngayon na may bahay pa siyang pinapagawa. Nire-respeto naman daw ni Daniel ito at naiintindihan nito na hindi pa siya ready na mag-settle down. Is Catherine a very bad girl because of vaping? Noong July 2023, kumalat sa mga social media sites ang stolen video ni Catherine kung saan makikitang gumagamit siya ng vape habang nakaupo sa bench ng isang building. Ayon sa mga ulat, kuha umano ang naturang video habang nagpapahinga siya sa pagitan ng mga eksena sa shooting ng A Very Good Girl, ang pelikulang pinagbibidahan nila ni Dali De Leon. May mga negatibong reaksyon ng iba pero marami rin ang nagtanggol na hindi na dapat gawing issue ito bilanggit din nila ang edad at maturity ni Catherine at sinabi na it is her life habang kinukondi na ang mga basher na nagmamando sa kanya dahil sa pag-vape. At sa isang panayam kamakailan lang kay Catherine, nagsalita na siya hinggil sa kanyang viral video. Una niyang inihayag na malungkot siya na mayroong kumakalat na video dahil pakiramdam niya ay nakokompromise ang kanyang privacy. Hindi naman niya ibinigay ang mga detalye kung ito ba ay bahagi ng kanyang papel sa pelikula o kung talagang siya ay nag-vape sa totoong buhay. Katwiran pa ni Catherine na kung ginagawa man niya yon o hindi o para man ito ng kanyang pelikula, ang pag-vape ay hindi mag-de-define sa kanya bilang isang tao. Hindi rin daw ito magpapababa sa kanya bilang isang tao. Umapila rin si Catherine na sana ay hindi na ulit mangyari ang pagbe-video sa kanya ng palihim dahil minsan ay kailangan din niya ng privacy at personal space. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!